Good day guys and welcome back to my channel. And today I'm going to show you paano magpalit na brake pads dito sa ating strap guide one piece set. And I will show you yung update sets ko. And then I will replace them with brokers na center line. Instead of 180, I will replace it by 200mm center line. Our first step is tanggalin mo natin yung mga wheels natin para mas madali natin sa mga brake pads. Very first thing to do is remove the snap ring. Then use a hex key to loosen the lock of the pads. Remove the pads. Look at my pads. And then check kung merong mga grease or oils na sa ating calipers para malinis natin. Same with the front caliper. Siyempre, unahin muna natin yung snap ring. Parang circlet. Kung ano man ang tawag dito. Using our long nose pliers. Yan, gamitin natin ulit ng hex key. Tangka. Dapat ma-check natin yung pads natin kung palitin na siya. Is kung 3mm na siya pababa, palitan na. This will be my replacement pads for my SRAM guide. Then we will check the calipers kung merong mga parang basa or leak tawagin. Para malaman natin kung pang service na ba siya. Pero kung walang leak, wala siyang mga mamasa-masa na part, and then goods, let's just clean it. Yan, so ito yung used pads natin. Okay. Lalagyan natin yung bagong brake pads. So, kaya hindi ako gumamit ng SRAM. SRAM na brake pads is wala dito sa malapit. Gumamit lang dito sa malapit. At the same time, mahal. Okay.
Then, pinagtanong-tanong naman natin ito sa lahat ng tropa natin. And then, they said, they said na reliable naman itong brake pads natin. Matagal siya. And, lagyan lang natin siya. So, nalinis na pala natin siya. Make sure na yung stainless part or parang spring part is naka-align sa ating pads. So that, talagyan natin siya. So, lagyan natin. Okay. Make sure na nakatapat siya. Then, parang pin is putol natin. Let's bring back this snapping. Purpose of the snapping is if mag-loosen yung bolt na to, hindi siya matatanggal sa kasi. Of course.